Welcome back everyone. Again, this is Joanne Tusing. And sa mga bago po, welcome to my channel. Kung hindi pa sila nakakapag-subscribe, subscribe na po sila. And then, hit the button bell po para ma-notify ka every time na mag-upload ako ng bagong video. Ikaw ba ay mahilig gumawa ng post? Mahilig mag-edit? And then, mahilig ka rin bang gumawa ng sarili mong poster? Kung hilig mo yan, makakatulong sa iyo ang video na to para mas makagawa ka ng mas magaganda pang mga poster. So tara, enjoy watching! Una pong gagawin natin is magda-download po kayo ng poster maker. Ito po yon. And then kapag na-download na siya, open po natin. Yan. Etong designs, kung may mga design ka na nagawa, katulad nito. Yan. Ayan na po yung mga nagawa ko dati. So, balik po tayo dun sa create poster. Yan. Press po natin tong create poster. Click natin. Since naka-premium po kasi ako dahil nag-upgrade ako kasi makukuha mo dun yung ito, yung size ng Facebook, yan, Instagram, YouTube, Twitter, and ayan pa yung iba. So, marami. Ang maganda kasi dito kapag ganyan, kung gagawa, for example, gagawa ka ng thumbnail, ito, yung sa YouTube, yan mismo yung size. So, hindi na tayo magka-cut pa para lang ilang beses tayo mag-upload dun para lang makita natin kung tugma ba dun sa gusto nating ilagay na picture. So, ito kasi, kung yung size na gusto mo, na kailangan mo, is ito na, automatic na. Shoot na shoot yan dun sa ilalagay mo. Kung saan mo siya i-upload, kung gagawa ka ito. For example, itong Facebook cover, yan. So, gamit na gamit ko po kasi talaga siya. Pero kung ayaw nyo naman pong mag-premium, ito po, yung nandito lang sa taas. Yan lang yung mga size na pwede mong pagpilian. So, ngayon, ang gagamitin natin, for example, gagawa tayo ng thumbnail. Yan. So, punta ka dito sa YouTube. Then, thumbnail, yan. So, kapag hindi ka po naka-premium, ito lang po ang makikita mo. Yan, yung backgrounds. So, ito yung mga pagpipilian mo. Pwede mong gamitin ang background. Yan. Then, yung texture. Yan. Yan, pwede mong pagpilian. Yung image, ayan po yung nasa gallery mo. Mga picture mo po doon. Yun, pwede mo kasing gamitin background yun, pwede mo rin siyang, yun, kung yun yung gagamitin mo rin na pang design mo, yan. Ayan, pwede rin ito, or ito, yan, magtitimpla ka ng color na gusto mo. Ay, pipili ka pala, ng color na gusto mo, ayan. So, ayan yung magiging background mo. Pero since hindi yan yung gagawin ko, back tayo. Yan. So, yan yung kasama kung hindi ka naka-premium. So, balik tayo dito. Since naka-premium ako, kasali sa premium kasi ito. Ito, mapapansin nyo to. Pero kailangan naka-online ka para lumabas yung mga yan. Kung gusto mo yan. So, yan. May sky, animals, fireworks, effects, painting, fantasy. So, marami po yan. Meron din beach, mountains, food, yan. Try natin dito. Sa mountains. Yung napili natin. And then, punta tayo sa image.
para kumuha ng picture na gusto natin ilagay dyan. Sample ko. Mas maganda kung naka PNG na yung files para natatanggal na agad yung background. Ngayon, kung hindi pa PNG yung files natin, pwede mo namang matanggal yung background. So, panoorin nyo po yung isang video ko about pagbura ng background. Yun yung how to edit, how to erase photo background or paano magbura ng photo background. So, check nyo lang dito sa mga video ko po kung paano. So, yan. Since yan, nailagay na natin dito, zoom natin konti. And then, kunin natin yung ginawa ko dati na sample doon sa yung binura ko yung background dati. Ito yung sample nun yung ginawa ko doon sa pag-erase ng photo background. Yan, kunin natin. So yan, ito pwede mo siyang ilipat. Ayan. Paliitin natin konti. Parang mas palaki pa ako dun sa sasakyan. So, paliitin natin konti para tama, mag-isakto lang. So, ayan na. Ayan na po. So, napunta tayo dyan sa ganang lugar. Imagine niyo na hindi pa tayo nagbiyahe. Hey! So, eto na po. Click natin itong letter T. Yan, text. Para maglagay tayo ng title. How to make a poster. Ayan, palakayin natin. Then, baguhin natin yung font. Ayan. And then, lagyan natin ng shadow. Ayan. And then, itong background, lagyan natin ng color. Pwede natin patapang, ayan. Pero mas maganda yung nakikita yung background pa sa likod. Natin po. So, ayan, okay na yan. Pwede naman natin baguhin yung color ng font. Ito. Ayan, it's up to you kung anong color na gusto. Yan. O dito, pwede ka mag-timpla ng color na gusto mo. Yan, kung wala dito. Pero, mas gusto kong gamitin ngayon is white para kitang-kita. Save natin. Yan. Save na po natin. Click natin tong check. Yan, check na po natin sa album para ma-double check natin kung na-save na. So, ito na siya guys. Na-save na natin. Yay! At ito nga pala yun. Ito. Yan yung mga nagawa ko sa poster maker. Yan. Natin.
So, marami naman po pwedeng gawin. Kung nasa iyo kung anong design na gusto mong gawin, yun po. Ayan guys, sana may natutunan tayo sa video na to. And then, kung nagustuhan po nila, natuwa sila, paki-like na lang din po and paki-share po sa mga friends natin para makatulong din po sa iba. See you till next video guys. God bless.